Morning guys. Yuli na. Mana? So good morning guys. For today's video, update ko lang mga kalapati ko. So dara guys, muna akong labay dito sa shrine kaning grisel nga o kaning lucky card white flight muna yung Paris. Muna akong mga breeders guys, pero ako lang i-appeal pang 2023 na sa tuig na pinikuan nilang mga piso kung mauli na siya gikan sa race karong October 1. Ako nang ipiprasyon hasta ni usa kaya lang anak dagdag ko ano mo lobar o chicard sa kanilang amahan na siya na mo niya akong bakwido niya usaray na piso nga dubok ang usah na ayahang Paris may laki nakasingsing na kuan medallion laki ha. Na sila guys sinutulo niya muna akong mga YB3 ang black widow ito na blihan para muna yung anak sa uno katong kaninante chikag ng white flag ang kanino pa mga piso pa na sila mga 1 or 2 months mana sila yani muna mong ilabay yun na dito sa shrine muna yung toasted to itong tulo ka buok mana siya bata pa na pa kayo sa kapatid kung sa kapatid ay tinaw walang putlag pako at tangan para di kalupad kayo right. Marami ko na sa guys pangitahan po ni Paris kundi ako ni Paris sa katong black widow kahay kayo ang mata tumuna lo ang mata is ang kaon sa manuhik. Alright guys, so ang mata guys ano siya ikot-ikot na siya guys. Ito may balik ready akong area diri. Kanina ni si manok sa una pero karon
wala na kay orot man na to ihaw basta ka na birthday. So dili lang takot to guys sa ako ang loft. So dili lang, bye bye.